channel, this is Josephine. So ngayon, mag-room tour tayo. Dahil kakatapos ko lang kanina mag-ayos ng room namin ng anak ko. So, let's go to the video. So guys, ito na yung bagong setup sa room namin ng anak ko. So, andyan na yung shoe rack namin. Dalagyan na ng gatas niya, ng pampers niya. Then, yan yung TV. Lumang TV ng daddy namin. So, dyan na nakalagay. Ang plano ko, dyan ko ilalagay yung pwedeng yung kinakabit. So, dyan yung plan ko. Then, ayan na yung kama namin. Dito na siya. Diyan na siya nakalagay. Yan. Siyempre, room ng anak ko minimal style. So, ayan na. May side table dyan. Then, ito yung makeup or like table ko. May very old table. Then, dito ko nilipat yung damitan namin anak ko. Sorry guys, medyo magulo pa. Then, pagpasensya nyo rin nasa taas. So, ayan. Ayan po yung room namin anak ko. So, dito ako nag-film minsan. Yan. So, ayan yung mga gamit ko. Ring light din, then cellphone ko lang. So, ayan. Yan. Ayang wall something na yan. Galing yan sa craft. Link below ko na lang kung saan ko siya nabili. Pati itong, ayan. Ayan namang pineapple. Nabili ko yan sa Dapitan Arcade. Then, ayan. Mga makeup thingy ko. So, atong table na to, luma na yan. Sa mami pa namin yan. Bumili lang ako ng wall sticker. Nilagay ko yan dyan. Ayan yung ginamit ko para mukhang bago. Pagpasensya nyo na yung upuan ko. Hindi pa ako nakakabili. So, ayan lang guys. Ayan lang yung room namin na anak ko. Hindi ko pa alam kung... Ayaw nga pala. Dito, may plan ako dyan. Nalagay yung malaking bilog na mirror. Yan. So, sa susunod na mga video ko, ay na yung makikita nyo yung likod ng kama. Or like, ayan na yung, ito na yung makikita nyo. Yung kama, yung magiging background ko. Pero nagpa-plan din akong bumili ng parang background. So, alam na guys. So, may ABC dyan yung anak ko. So, yan. Sobrang short video lang to. Pero I hope magustuhan nyo. So, thank you. Bye-bye.